Nagbabalik ng radio DJ na tinadhana para tratuhin ka ng tama. Wow! Nagbabalik na po, DJ Kim Chino. At diba nga sabi ko sa inyo, ako'y may isang salita kapag sinabi ko hanggang 9pm ako, hanggang 9pm mo ako malalasap. Dahil sa bukod na kapag umalis ako nang wala pang 9pm, yari ako. Oo, hindi kita iiwan. Hindi kita iiwan kung ikaw ay nasa biyahe pa, 'di ba? Kadalasan may mga nagtatrabaho na kung saan kailangan pang umuwi sa probinsya para lang makauwi sa bahay. Uy, totoo 'yun ah. May mga lumuluwas pa para makapagtrabaho dito sa Metro Manila. Hindi natin alam kung sapat pa ba yung kinikita. Kasi 'di ba kapag nagmahal ang petrolyo, chain reaction. Kaya pati ang mga pamasahe ng mga yan, yung mga nagko-commute, tumaas na rin. Pero ang sweldo natin hindi tumataas. Ang buwis natin, maintain pa rin. Ganun pa rin yung nakakaltas. Kaya naman nakakaaray. Anyway, balik na tayo sa ating mga pinag-uusapan. Ito yung sinasabi natin na kailangan malaman mo na sa sarili mo at tanggapin mo na sa sarili mo na pwedeng nagmamahalan kayo, pwedeng iniingatan ka, pwedeng nasa relasyon ka, pero yang jowa mo o asawa mo o di kaya kabit mo, hindi yan meant to be sa'yo, diba? Kaya naman sa ating chinitok, sabi ko kanina mahal, ibibigay ko ang 3 senyales na hindi talaga kayo meant to be. O, recap na tayo. Sabi ko kanina mahal, una, hindi talaga kayo kapag paulit-ulit ang parehong problema. Ito yung sinasabi natin na at the end of the day, kung hindi nasusolusyonan, kung hindi natatapos at nagagawa ng paraan ng conflict, paulit-ulit lang yan. Cycle lang yan. In short, nagtotoksikan lang kayo. Diba? Ano yung mga issue na yan? Selos, trust issues na paulit-ulit, kaya wala talagang patutunguhan ng relasyon nyo. Kawawa kayong dalawa. Nagsasayang lang kayo ng panahon, di ba? At ang pangalawa, sabi ko kanina mahal, hindi talaga kayo kapag ang hirap nyo mag-communicate. Isa sa mga dahilan kung bakit hindi kayo nagsasucess sa mga relasyon nyo ay dahil hindi kayo nag-uusap. Walang alignment. Puro silent treatment, puro ngaw-ngaw, puro away. Hindi nyo naman nare-resolbahan. Always remember na para maging klaro ang lahat, pag-usapan. Para kapag meron kang sakit, meron kang nararamdamang bigat o di kaya galit, pag-usapan, hindi yung isasabukas na lang. Diba? Yung mga hindi magpapansinan, hindi mag-uusap to the point na nasisira na ang relasyon. Kung hindi rin kayo mag-uusap, di kayo mag-aayos, utang na loob, maghiwalay na lang kayo. At ang pangatlo't panghuli mahal, hindi talaga kayo kapag mas madalas ang lungkot kesa sa saya. Totoo na to. Alam ko naman hindi araw-araw masaya, pero at the end of the day, kaya ka nakipagrelasyon ay kasi meron kang katuwang. Gusto mo ng katuwang. Gusto mo ng kasama hanggang pagtanda. Pero kung nasa relasyon ka na kung saan puro na lang sama ng loob, puro na lang pighati, puro na lang sakit, wag ka na magjowa. Kaya mo naman palang asikasuhin yung sarili mo. Kaya mo naman palang maging single. Wala ka nga lang bembang, di ba? Pero kung puro naman ang galit, puro naman ang sakit ang nararamdaman mo sa relasyon, ay nako, hindi yan worth it. Pwede mo nang hiwalayan, pwede ka na mag-move forward at humanap ka ng jowa na saktan ka man, at least mas madalas kang sumaya. Diba? Totoo yan. Minsan kasi mahal, maraming araw na stress, drained, malungkot ka. Pero at the end of the day, kailangan papasayahin at bibigyan ka niya ng compensation. Diba? Kaya kailangan mo ng partner, katuwang. Kasi at the end of the day, gusto lang nating mas sumaya kaysa mas malungkot. Diba? Kapag ang ganyan ang relasyon nyo, jackpot ka. Pero kung mas madalas kang masaktan, lumuha, ay nako, hindi mo pa nahahanap ang tamang tao. Usually kasi ang tamang tao nasa radio. DJ Kim Chino, tamang tao yan, pero single. Anyway, mahal, ako'y sisibat na. Ako'y alis na, uwi na ako. Oo, pero huwag kayong mag-alala, susunod na po sa akin sina Titan Jello at Rocky Terra sa kanilang programang Rocky Secret Files with Titan Jello. Kaya mahal, dito ka lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.
Bye, mahal. Ingat ka. Metro's #1 Love Radio. Basic!